na ba umarap sa Diyos na nagdulot sa iyo ng buhay sa mundong ito? Handa ka na ba? Huwag hintayin ang bukas kung wala nang pag-asa. Ngayon ang pagkakataon. Praise the Lord. Huwag mong sayangin ang panahon. Naghihintay siya. Kay Jesus ay may katiyakan. Kung ano ang
salamat sa ating pinakamamahal na Pisko.